Hi guys! Welcome back to our channel. For today's vlog, ituturo ko kung paano maglagay ng subscribe button na may sound sa inyong mga video. So una, punta muna tayo sa youtube.com, then search subscribe button with green background. So hanapin natin yung maikli ito. Ito yung pinakamaikli na pwede natin i-download. Check natin kung ito. Kung ito nga yung hinahanap natin na subscribe button. So, kung interested kayo sa video na to, panoorin nyo at subscribe na rin. So, yan, copy natin yung URL. Select all, copy. Then, ipapaste natin dito sa YouTube Converter. Ito yung ginagamit ko na YouTube Converter. Pero ewan ko sa iba kung ito din. Pero dito ako mas nagda-download ng mga videos. So, convert natin. Wait natin. Marami din namang converter na ginagamit yung mga vlogger. Pero dito yung mas hiyang ako eh. Hiyang, parang mukha lang hiyang eh. Dito ako mas hiyang. So, download natin. Download. Tapos, pag na-download natin yan, gagamitin natin yung KineMaster. Yan, save natin. Save. Tapos ngayon, punta na tayo sa KineMaster. Yan. Dito na, in-edit ko na kanina. So, ito yung video na gagamitin natin. Ito yung background. So, i-insert na natin yung subscribe button. Si Star at Joanna yan, yung pinagtripan namin siya, panoorin nyo. So, ayan, ito na. Ito yung dinownload natin. So, gamitin natin siya. Silagay natin dito, yan. Kahit gusto nyo mas malaki, takpan nyo na yung mukha eh. Pero yan, ito. Gagamitin natin. Lakihan natin ng konti para makita. So, para mawala yung green na yan, punta tayo sa chroma key. Chroma key, then enable. Yan, enable. So, tara, panoorin natin. So, ayun lang. Thank you for watching. Subscribe na kayo and share nyo na din tong video na to. Thank you. What we do here is go back. Loud.